Hello mga kachapsoy! Happy New Year po sa ating lahat. I just wanna take this opportunity to say thank you to all my followers, subscribers ng aking Facebook page at YouTube channel na Maestro Waray. Gusto ko lang din pong magpasalamat sa ating mga sponsors na palagi pong nandyan kapag nangailangan po tayo o mayroon po tayong tinutulungan. Isa na po dito, the Action Lady herself, Ate Evelyn Diasis Vergonia, at ang kanyang foundation, Kalinga Puso at Pag-asa Action Center. So guys, paki-follow po natin, suportahan po natin yung kanyang foundation. Malay nyo po, pagdating ng panahon, makahingi po tayo ng tulong para po sa inyo o sa inyong mga kakilala, kaibigan o kamag-anak. Salamat din po sa mga anonymous sponsors natin na madalas po magpaabot po ng kaunting tulong sa atin pong mga kababayan na tinutulungan ng inyong Maestro Waray. Ganon din po sa mga unang taong nagtiwala sa inyong Maestro Waray. Isa na po dyan si Ate Ning Hiray. Ayan, isa po siya sa mga unang nag-like, nag-follow ng ating Facebook page na Maestro Waray. Ganon din po kay Gary Cipriano na kabarangay ko. Ayan, thank you so much. At ganon din po sa aking family and relatives dito sa barangay Magsaysay, sa aking pamilya po, at sa pamilya ng aking asawa, sa aking asawa doon po sa barangay Bungliwlaw, ang Northern Samar. Shoutout po sa inyong lahat. Sa akin pong namumukod tanging 2 subscribers sa aking Facebook page na Maestro Waray, kay Ate Evelyn Salazar Salt at kay Sir Juf Libanan. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much. Sa Team Guaps, thank you so much sa suporta. Sa Team Maestro Waray, sa Team Mamarakana Boys, ayan, thank you so much. Mamarakana Boys, ayan, thank you so much. Sa mga nagla-like, sa mga nagko-comment, sa mga nag-follow, nag-subscribe, at syempre sa lahat po naman nag-share palagi ng aking mga videos. Thank you so much po. From the bottom of my heart, thank you so much po. At syempre po, maraming salamat po sa makabuluhang 2022 at sana po'y patuloy po ninyong suportahan ang inyong Maestro Waray ngayong darating na 2023 dahil marami po tayong pasabog. Boom. Yes. Opo. Thank you so much at yes, happy birthday sa'yo. Happy New Year guys. God bless. Ingat po kayo palagi. Ngan hinaot, maging mabinungahon na naton pag-atubang san bag-o nga tuig. Thank you so much at happy New Year. Darako nga salamat. Ngan mabuhay. Saludo po ang iyo Maestro Waray sa iyo. Opo.